Sound. Sound check. Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyan tayong kapiesta ng San Nicolas de Tolentino. Pagkiabitala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi sponsors ilapin di Imang Lilia Borromeo and family, Bining Panlilio and family, Cora Ramin and family, Sweet Mama's Cakes and Pastries, Mr. and Mrs. Eugenio Bautista Jr., Tita Mardis Delight, Reyendang Martinez, Dandy's Original San Nicolas Cookies, J.N. Meredith Bundang, Didans Delight, Maria Asmin Cabral. Pasalamat ng Monica Tumang. Birthday Thanksgiving, Nicole Leonard Cortez, Krishna Galura, Daniel Bautista, Rachel Antan, Nicolasa Lumboy, Norma Pajardo, Carolina Clemente, Jonah Derit, Ermi Quezon, Healing Rick Bondok, Successful Operation Raquel Lusong, Speedy Recovery John Paras, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Ang tumulong din sa Blang Kaladwaking Purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Bienvenida, Franklin, Rolando, Ken, Perkins, Maxima, Primo, Matilde, Carlito, Celiang, Isidro, Irenea, Conchita, Federico, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Benvenido, Arsenio, Leticia, Rodigario, Maria at Alfredo. Magkiabitan po king dalita pamkulat. Ikaing karelang lalapitan
sa magpalino, San Nicolas ni Tolentino. Tingking dalani ka sa magpalino, San Nicolas ni Tolentino. Kilagyan ng ipam, paninganakan po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kan timurin. maya payabak po, morning. Maya payabak po amo. At siyempre po na dakala devotis ngayon ni devotas ning kaya patulunan na santong gaganakan ngayon ni San Nicolas de Tolentino. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan din kasalanan tamo, hanyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang malunusan ming ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang makibalo karing taong malugod kaya ka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igang susukad kaya kami, king sukad, apinyukad mi karing aliwa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yatong kapayapan, kaindaon kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yatong kapayapan, kaindaon kayang kaluguran. Ginong Diyos sa rining banwa, Diyos ikpang mayupaya, upurian dakat parangalan, paligaya dakat sa samban. Upurian dakat parangalan, paligaya dakat sa samban. Ginong Diyos sa rining banwa, Diyos ikpang mayupaya, upurian dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Upurian dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Ikayang Diyos, ikakatasan at kinyatong kapayapaan, karingaw kayang kaluludan. Ikayang Diyos, ikakatasan at kinyatong kapayapaan, karingaw kayang kaluludan. At kinyatong kapayapaan, karingaw kayang kaluludan. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi, kaniting kapyesta ng San Nicolas de Tolentino. Ang tiningin niya panaligan ng sarili ming kagiwan, makasaup sa kaya kaming panalain iting santong minye kaligayan kaya ka. Kimbiyan ang dalanan kaya tiking yato. Iti adon mi, king kapamilataning ng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po kay nga mano ning Ginoo.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing kabyasnan, yung babiye ketasan loob king tao. Dapot ing lugod, ya ing babiye tibe. Ing taong mimisip, king atin niyang balo, napabalo ing dapat ng abalo. Dapot balo ning Diyos, ing taong lulugod kaya. Ngeni ing tungkol king pamangan amiyain karing idolo, baluta mo, king ing idolo, manalumpakan niya king bage ae katutuan. Baluta mo, king atin mong meto nga Diyos. Nung sakali man karing banwa o keti king yato, atin karing ausandang Diyos, at agyapang dakalareting Diyos at Ginu, makanyan man, para kaya katamo, atin mong meto nga Diyos. Ing igpa, alina lang king sablang bage. Mabibiyeta mo para kaya, at ating tamong meto nga Ginu, Yesu Kristo. King pamamilatana, ding sablang bage melalang la, at king uli na, mabibiyeta mo. Dapot erabalo ring sabla iting katutuan. Ating mapilan ang gangeni, makasanela karing idolo. At ngeni mamangan la king pamangan amiyayin karing idolo. Isipan da king iti, pamanganan ning idolo. May nala konsensya at panandaman da king marinatla, uli na ning pamamanganda. Inya iting taong may na konsensya, ing kapatadyo, ameging sangkan na ning pangamate ng Kristo, mi kasalaya uli na ning kekang kabyasnan. King antikaniting paralan, mi kasala ka kang Kristo, king kapamilataning pamikasala mo karing kapatad mo, at pamanyugat mo king may narang konsensya. Nung ing pamangan niyang maging sangkana, ning pamikasala ning kanakong kapatad, naku pa si bayong mangan karni, ban eya mikasala, ing kapatad ko. Amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Tayran mo ko, o Ginu, king dalan painturo king biye alanganga. Tayran mo ko, o Gino, king dalan painturo king biye alananga. O Ginu, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo ing sablang daraptan ko. Agyang keng marayu at tatalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobra ko man o makapainawa. Balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko, o Gino, king dalan painturo king biye alananga. Ika ing lina lang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyaning indo ko. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmulalan ing dapat mo. Tayran mo ko, o Gino, king dalan painturo king biye alananga. Suryan mo ko, o Diyos, at pakibaluan mo ining isipan ko. Subukan mo ko at kilalanan mo ing isipan ko. At lawen mo nung atin kong dewakan. At tayran mo ko king dalan, painturo king biye alanganga. Tayran mo ko, o Gino, king dalan painturo king biye alananga. Parangalantaya po ing maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo ring puso mi, o Gino, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Alleluia, alleluia.
Ginoo mantabi kay kayo, at kaya timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sandukas. Ligaya kaya o Ginoo. Jesus, nga na karing kayang alagad, ikayong makirandam ka na ako, sasabihin ko kay kayo, luguran nyo lang rin kay kayong kasalang, daptanan nyo lang mayap ding masama kay kayo, panuwanan nyo lang rin manyumpa kay kayo, at ipanalay nyo lang rin manabuso kay kayo. Nung timpaling ding pisngi mo, yarap nga naman yung kasumangid. At nung kwanande yung kekang balabal, ibeme pati na yung kekang baro. Ibe mo kanino mang manyawad keka, ingadwa na. At nung kwanane ning aliwa, ing bandi mo, mo na pasubli. Daptan mo karing aliwa itang burimong daptan da keka. Nung ding malugod kaya kayo, ilamong luluguran nyo, bakit manaya kayo pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran dala ring malugod karela. At nung ding daraptanan yung mayap, ilamo retang darapat mayap kaya kayo, bakit manaya kayong ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan data. At nung ding makapamayad, ilamong paparaman nyo, bakit maninaya kayong ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman dala. Ring kalo parang makasalanan, balang makasingil. Makanyan. Sukat nyo lang luguran, din kaya kayong kasalang. Adaptanan nyo lang mayap. Mamaram kayo. At yan na kayo maninayang may bayaranan pa. Kingati kaniting paralan, tanggap kayong maragulay ablas. At maging anak na kuning kakatas-katasan na Diyos. Huling maganakaya, agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging malunusan kayo, nung makanano yung malunusan ng impayo. Atulan ding aliwa, at na kayo naman atulan ng Diyos. Ko mamarusa, ating Diyos, ako parusan. Mamatawad kayo, ating Diyos, patawaran na kayo naman. Di na nyo laring aliwa, ating Diyos, di na kayo naman. Tanggap kayo, king gustong takal, masaksak, masiksik, dakal at maglapo, ing miyabye kayo. King sukad, apin nyo kadyo, karing aliwa, karin na kayo naman sukaran ng Diyos. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Good morning. Good morning po. Talagang sensitive po ito. Ang microphone. May negative, may positive ang pagiging, meaning ang pagiging sensitive. Sensitive, ibig sabihin na masyadong madaling mag-init ng ulo, ganyan, madaling mainis, madaling mawala sa mood, magtampo, maginanakit, yan ang sensitive. Pero may positive ang pagiging sensitive. Sensitive, ibig sabihin din inaalala mo yung damdamin ng iba, na medyo, thoughtful, king kapampangan, mapanatindi. Hindi lang ang sarili mo ang iyong inuunawa, kundi ultimo yung damdamin ng ibang tao. Siguro po, yun dapat ang isang Kristiyano, maging sensitive tayo sa damdamin ng iba. So anyway po, yan lang related dito sa microphone kasi masyado sensitive. Siguro tanggalin natin yung paging sensitive, yung negative meaning nito. Anyway, ngayon po ito, pinagdiriwan natin ang pista ni San Nicolas. At ang dami nating mga tinapay na San Nicolas dito. Mamaya po, pag uwi kayo, tiba-tiba kayo. Kahit tig-ilan pa kayo rito. Lalo yung mga masisiba. Nabubusog ka na rito. Kulang na lang kape. At siyempre po ito yung isang pinauso ng mga Agustino. Kasi ang ating santong ginugunita ngayon nung nabubuhay siya, ito daw ang isang ginawa niya,
kasi he was in charge sa pagbibigay tulong at pagkain sa mga mahirap. Bago niya ibigay ito, binabasbasan. Actually, mayroong isang istorya na siya mismo yung nagkasakit, gayong siya masyadong mapag-fasting, hindi kumakain. Sa isang vision daw ay nagpakitang anghel at saka si San Agustin na kumain siya ng tinapay, basbasan niya para siya'y gumaling. At ang ginawang araw po niya, yung kumain siya ng tinapay, pero bago ito kinain, binasbasan at binigyan pati yung mga mahihirap. Yan po yung isang istorya tungkol sa kanya. So ito pong santo natin ngayon, yan isa sa mga santong pinangalendaryong pangalan. Hindi raw nagkakaanak yung mga magulang niya, kaya nagdebosyon doon sa isang simbahan na dedicated kay San Nicolas de Mirna. Pero sa iba po, Bari. Hindi ko alam kung alin doon ang exact. Dahil di nagkakanak tong mga magulang niya, nagdebosyon doon. At ang naging bunga ng kanilang pagdarasal, pagdedebosyon doon, nagkaroon sila biniyan sila ng anak. Kaya pinangalang ayon doon sa simbahan na kanilang pinagdebosyonan. Kay San Nicolas de Bari or Mira. Kaya ang pinangalan sa bata ay Nicolas. At mukhang yung mga magulang po niya ay mga dedicated Catholics para magdebosyon na gano'n. Kahit wala po tayong ganong alam sa kanilang buhay, siyempre makikita raw yung ugali ng mga magulang sa kanilang anak. So by looking at the life of Nicolas, makikita natin kung paano naging mabuting tao yung mga magulang niya, naging reliyoso at malapit sa Diyos. Tali po, sa edad na 18, ito raw si Nicolas ay pumasok na sa Agustino. At by the age, at the age of 25, naordinahan na siya. Pareho pala kami. Ako rin po, 25, naging pare. So, 25, yun. At namatay siya sa ganitong araw. Ito yung death anniversary niya. September 10, 1305. Yun daw yung ang araw ng kanyang kamatayan. At he was canonized as saint 1446. At ito pong ating pagdiriwang nito, gusto ko lang yung pansinin. Sa ating mga pagpipistang ganyan, tignan niyo po, hindi yung kasaganahan ng buhay ang ating pinagdiriwang. Hindi lang yung matagumpay na ani. Kasi, di ba, sa mga luma o matandang kaugalian, ang pagpipista ay tinataon sa harvest season. May, di ba? Kasi raw pasasalamat, kasi masaganang ani. Pero sa pista po natin bilang Katoliko, hindi naman ganun ang dahilan ng ating pagdiriwang. Hindi lang dahil sa nagtagumpay tayo sa anumang adikain o pangarap o kaya yan sa kabuhayan, kundi kung ang tunay nating pinagdiriwang ay isang buhay. Buhay ang ating pinagdiriwang. At sa bawat pista, ang pinagdiriwang natin ay ang buhay ng isang santo, ng isang santa. At sa ngayon po nga, sa araw pong ito, ang buhay ni Nicolas, ang naging banal at mabuting buhay niya. Yan ang ating pinagdiriwang. Yung ibang mga, ano lang yan, kumbaga, palabok lang yan. O hindi yan ang tunay. Kundi, pinagse-celebrate natin ang isang buhay ng isang tao. At kahit po sa ibang mga santo, lagi ganyan. Di ba, September 8, pinagdiwang natin buhay. Buhay ni Mama Mary. At yung pang mga iba, lagi ganyan. Isang buhay ang ating pinagsasaya. At hindi po ba dapat ganyan?
dapat we should always celebrate life. No? Dapat huwag nating ikalungkot, ikadepress ang buhay. We should celebrate life. Ang buhay. No? Salamat, buhay pa tayo. Salamat, sa kabila nitong pandemya, nandyan pa tayo. Marami tayong dahilan para ipagdiwang ang buhay. So life is meant to be celebrated. Kahit po sa kamatayan. Hindi kamatayan pag meron pong pumanaw na isang tao. Hindi naman yung nagtitipon tayo doon para ipagluksa ang kamatayan niya. Kundi mas gusto kong gawin, we celebrate the life of that person. Nanay man natin, tatay, kapatid, pinagdiriwang natin ang naging buhay niya. Ang naging buhay niyang, yun nga po, yung maraming ginawa niyang kabutihan, kabaitan, pagdamay, pagmamalasakit. Ito yung pinagdiriwang natin. So, sa tuwing po meron tayong pista, normally, we celebrate a life. Ngayon si San Nicolas. Yung pangalawa po, hindi lang naman yung buhay ang ating pinagdiriwang, kundi we celebrate God Himself. Ang Diyos mismo, nasa kanyang kabaitan at kagandahang loob, ipinamalas niya ang kanyang pagmamahal sa tao. At dito, sa buhay ni Nicolas, kung paanong ang Diyos ay gumawa ng maraming kabutihan, ginamit ang buhay ni San Nicolas. Actually po, yan din ang sinabi ng Mama Mary. My soul proclaims the greatness of the Lord. Ang kanyang pinasasalamatan, hindi yung nangyaring tagumpay o tinanggap niyang biyaya, kundi ang pinagdiriwang niya, ang Diyos na hindi nakakalimot. Kaya ito po rin ang ating ginagawa. Pag tayo nagpipista bilang mga Katoliko, we celebrate God. God's love. At kung titignan niyo po yung ating pagdiriwang sa mga pista, ang ginagawa natin iniugnay natin ang ating sarili sa taong ating ginugunita para bagang hindi na siya iba sa atin. Siya'y isa sa atin. Hindi siya alien, hindi siya estranghero. Siya isang kapamilya, kapuso, kapatid. Yan po yan. Tignan niyo po, si San Nicolas, parang miyembro na ng pamilya natin. Yung mga may nagdidebosyon, tignan niyo po kung paano yung larawan niya ay inyong iniingat-ingatan at ginagalang. Nung nakadestino po ako sa Santa Rita, sa Dila-Dila, yung isang baryo po doon San Basilio. Alam niyo, ang tindi ng debosyon ng mga tao kay San Basilio. Yung isang bahay nga po, parang yung pinagawang bahay. Tagaguam yung may bahay. Pagdadaan ka sa bahay niya, akala mo yung bahay ay isang simbahan. Bakit? Kasi mayroong stained glasses sa harap ng bahay. Yung larawan ni San Basilio ang nakalagay. At anong nitong mga tao rito? Lagi meron silang nilalaan kay Apong Basilio. Sana pag may mga okasyon ang baryo nila, oy, ito'y para kay Apong Basilio. Hindi siya iba. Hindi siya parang kabilang siya. At ito po yung ginagawa natin, di ba? Pag tayo mga Katoliko, hindi naman natin kamag-anak si Nicolas. Ang tagal-tagal na niyang nabuhay, 1300s, 1200s. Pero tignan niyo po kung paano natin iniugnay ang sarili sa Kanya. Ito yung pagiging Katoliko. Kikita natin, iisang pamilya tayo. At ika nga, ang buhay natin ay hindi buhay na nag-iisa. Isang buhay na may pananagutan sa isa't isa. Hindi po ba last September 8, sabi ko nga po, yung mga santo-santa na nasa langit na, dapat namamahinga na eh. Pero sila'y busy pa rin sa pagtulong sa ating nandito pa sa lupa. Communion of Saints. Kasi
Hindi nila hiniwalay ang sarili. Ina-isolate ang sarili sa atin na para bagang kami, banal na, kayo masasama pa. Makasalanan pa kayo. Hindi. Kundi nakikiramay sila, nakikisa sila sa ating kalagayan, sa abang kalagayan. Meron tayong koneksyon sa kanila. O kaya naman, hindi nila pinuputan ang koneksyon nila sa atin. The communion of saints. Tulong-tulong. At tayo po, yan din dapat ang direksyon ng ating buhay. Ang buhay natin ay hindi dapat buhay na isolated or an island. Ika nga, no man is an island. Kundi tayo, sana'y mapunta tayo sa punto na ang buhay natin ay buhay na may pananagutan sa isa't isa. Ika nga, kung tayo mabubuhay na mag-isa lamang, anong naging saysay ng buhay natin? Pero kung ang buhay natin ay buhay na laan at handog sa kapwa, then ito'y nagiging makahulugan. Kaya alam niyo po, sa ating pagiging Katoliko, kahit na mayroon tayong kanya-kanyang apelyido, ako, Fajardo Serrano, pero sa ating pagkabinyag, naging isang pamilya na lang tayo, naging isang apelyido. Hindi na pamilyang Fajardo, Serrano, Pangadiban, kundi pamilya ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa Panginoon, ang ating mga kahilingan, ang ating sasagot sa bawat panalangin. Ginoo, saupan mo kami. Ginoo, saupan mo kami. Para king Santa Iglesyang may pagkatiwalan king obra ning pamakipagkasundo at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para king kayakatang kapamisanan, misaop-saop tasana, para king pamagbalik dalub ding sabla, king pamanumbalik ta puso, manalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para karing marimla king kasalpantayanan, pibatane sana ning Ginoo ing balang metong karela, at dinan pamikatagon, makisan metong king banal ng balayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para kaya katamong makatipon keti, ato paranta sana ing utos ng luguran tala rin kaya katamong kasalang, daptanan talang mayap ding masama kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Ngayon po, aduan taming sarilitang kapagnasan. Ginoo, manatili ka sana, libutat mi, at pamilatan mo ring panalangin mi, arapaning ipa, bani pagkalubning sablaming pamangailangan, nginit kapilan paman. Amen. Amen. Magkiabitan po king dalit para king pamagsadya karingay. Malu kami ng kabilyan, ingke kami, dadala na
Pinapening katawan mo, alak lima piedaya mo, ainaning kekang balaya, aini kamu ginuing paligaya, aini kamu ginuing paligaya. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king katamoy ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Tanggapan mesa, O Diyos, sa ipami, itingay na iyampang migeka. Kanitin kapag masusyan, para kang San Nicolas, king kapamilatana, miyaddanan kesanang kapaldanan, kaladwat katawan. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya kan timurin, Yat nayo rem puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa. Diyos king alanganga lubos mayipaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mo muna man. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King bera keti king yato, dirinan mo keng atularan mi. King pamakisamakda karimbanwa, ipagkalub mo kaya kaming karelang pamakikalaguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da, ring talapatutu, agyaganda kesa ng sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona, ningalang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Urinita kabeli sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yang Gino, Diyos sa mayupaya. Mitno yang banwa, mitno yang yatu, king kekaligaya. Hosana, Hosana, king kagatasata, Hosana, Hosana, king kagatasata, king lagyuning Gino, wanya ingaratang, king lagyuning Gino. Hosana, Hosana, king kagatas-kata, Hosana, Hosana, king kagatas-kata, Hosana, king kagatas-kata, Hosana. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayamidaong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya pira suned binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minom ko kaniti. Itiing kalis, ning ka na akong daya.
ing dayaning bay talanganggang tipan, ami bubu, para kaya kayat, para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Iyang inigagalakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyabdi ng may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laining pasalamatan kaya ka, ing pepayarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulub, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niya, nanin talasuyo mong diamong Rasi at Hervin, kambere Domingo Senior at Bienvenida, ading alwa pang mayawan na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panabun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalantang mit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mang ipagkalubing kapayapan king panawan mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Muling
O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang laben mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at maghari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timuri. Iyan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong kapayapan kaya kaingan. Kapayapan. Cordero ning Diyos, ang ilalako, ing kasalanan iyatu. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang ilalako, ing kasalanan iyatu. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan iyatu. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, nuan tamang mayaos, king hapunan ing kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Pag-ibig ang siyang bumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong araw at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalan. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin Katawan ng Kristo. na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig
ang siyang sumakop sa mga pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat puso, uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay Kareen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamungan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka,
ing patuknangan mo na, ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye, ampon mag-ari, kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo. Magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi ka king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, alang-alang king pamamilatan ng San Nicolas, manatili kesa ng miyatdanan sikanan, king pamananggap mi, kaniting tinapay bat banwa, tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At bendisimo sana o Ginoo, reting tinape, maging paganaka, king tinapeng pemya ng San Nicolas, kanitang kaya mi paketi, amemi kapaldanan kanin sablang masakit, pati na kaya. Manansanang deti mo namang tinape, king kapamilatan ng bendisyon mo, makabilang sikanan at kapaldanan, karing sablang tanggap kaniti. Ang adami kapalitan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos, sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may rinig kay katang kapag masusyan, na may tanang luguran ng Diyos, sa ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Ikaw piumaning kabanalan, ikaw makasukat mingang tukyan. Hinggalan ikasang magpalino, sa Nicolas ni Tolentino. Ikaw bieto niyang mamaninag, king lugod at kaya pang managyan. Pwede ka pong dagdagan, marakal na. Makasukat ning tulyan, king dalan ikasang magpalino.
Nicolas ni Tolentino. Tinggalan kita sa magpalino. San Nicolas ni Tolentino. Marakal po sila, maya poras kaya kayo nga. Maraming salamat. Magandang araw. No, thank you po. Pwede nyo pong dagdagan yung mga San Nicolas. Dagdagan nyo lang. The choir. Thank you. Thank you po. Apong pising, kaya kayong kaya. Apong pising, kaya kang facial. Ay, ka na, okay na. Ay, thank you, thank you.